Hello guys! Welcome back sa aking munting kusina. Eto na naman ang inyong madaldal na kusinera. It's me, Irene again. And for today's episode ay sigurado akong magugustuhan nyo ito dahil napaka-affordable lang at madaling gawin. Perfect pang merienda o pandagdag kita man dahil gagawa tayo ng cheesy banana buchi. So kung isa kayo sa mga naghahanap ng idea for extra income, saktong-sakto ang recipe na ito para sa inyo. Written ingredients natin at costing ay nasa description box. So tara, let's get started! Gagamit tayo dito ng saging na saba. Ito ay isang piling nasa 16 peraso. Ito ay nahugasan ko na, ilaga lang natin ito hanggang sa luto na. At habang nakasalang pa yung ating saba, proceed muna tayo sa ating dough. At dahil ito ay buchi, syempre gagamit tayo dito ng glutinous rice flour. Ito ay 500 grams or half kilo. Mag-a-add tayo ng 1½ cup ng white sugar at just the amount of sugar according to your taste. At meron ako dito 1¾ cup of hot water and 2 tablespoon ng ubi powder. And by the way guys, optional lang yung ubi powder. Pwedeng wag na kayong maglagay kung wala kayo nito sa bahay. Or kung wala kayong ubi powder, pwede din naman na ubi flavoring. Mix lang natin ito, then gradually add sa ating glutinous rice flour. Remind ko lang sa inyo na iba-iba yung absorption ability ng flour. All-purpose flour man yan, glutinous, or rice flour. Kaya dapat pag maglalagay tayo ng liquid ay gradual lang. Then gamit ang ating malinis na kamay ay masahin natin ito hanggang sa makuha natin yung parang clay-like na dough. Cover and rest muna natin ito, din balikan muna yung ating saging. Sa 1¾ cup na hot water nga pala, ang nagamit natin ay 1½ lang. Last time kasi ay nasa 1¾ cup ang nagamit ko sa 500 grams. So hindi siya magkakapareho. Kaya dapat paunti-unti lang ang paglalagay natin ng water. Luto na yung ating saging, hanguin natin ito, balatan, then i-mash natin using potato masher or kahit tinidor lang. After natin mamash yung ating mga saging ay mag-a-add tayo ng 2 pack ng Swak Bear brand or any brand ng powdered milk and 1/4 cup ng condensed milk. Yung dami ng condensed milk ay depende sa kung gaano katamis ang gusto nyo. Kung wala kayong condensed milk sa bahay, pwede naman kahit sugar lang. Tapos haluin lang natin itong mabuti. Meron din ako ditong sliced cheese. Ang gamit ko ditong cheese ay Eden cheese. At para pantay yung laki ng ating banana cheese balls, gumamit ako ng half na measuring spoon. Form lang natin into a ball yung ating mashed banana, then flatten natin ito. Lagay natin yung cheese sa middle at i-roll again into a ball. Repeat lang natin yung procedure sa mga natitira pa nating mashed banana. At habang ginagawa pa natin ito, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click
the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Paki-follow na rin po ng aking Facebook page, Instagram, join na rin po kayo sa ating Facebook group. At kung hanap nyo naman ay easy breakfast ideas, murang ulam recipes at hindi maingay na kusinera, well, sagot ko na rin kayo dyan. Guys, please support my second channel, Kitchenatics. We'll be uploading easy and quick recipes, mostly breakfast ideas at ulam naman, para naman may pang negosyo at pang merienda kayo dito sa Taste of Pinas at may pang ulam din kayo sa Kitchenatics. So, bali 24 banana cheese balls lahat ang nagawa natin. Para naman sa ating dough ay gagamit ako ng measuring spoon. Guys, yung butchi natin dito ay malalaki, okay? Double yung size ng butchi na mabibili nyo sa Chowking. Kaya kung gusto nyo na maliit, bawasan nyo na lang. So, same lang sa ginawa natin kanina sa ating banana cheese balls. Scoop tayo ng 1 tablespoon, i-roll natin ito into a bowl, flatten natin ito at ilagay yung banana cheese ball sa middle. Then, roll it again into a bowl. Repeat nyo lang yung procedure sa mga natitira pa nating dough. Nag-grease nga pala ako ng oil sa tray na paglalagyan natin ng mga nagawa nating balls para hindi ito didikit. And guys, huwag nyo pala pagdikitin yung mga nagawa nyong balls dahil once na nagdikit sila, mahirap tanggalin, masisira yung pagkabilog niya. Guys, sa pag-coat naman ng sesame seeds ay hindi ko na ito dinip sa tubig. As long as bagong roll pa lang yung balls nyo, sticky pa yung dough, coat nyo na ng sesame seeds. Don't worry, magdidikit yan. Pero kung matagal naka-standby yung inyong balls na walang takip, magda-dry out yung dough. That's why need na i-dip sa water bago ito i-roll sa sesame seeds. After natin ito, may coat ng sesame seeds, huwag ito agad i-fry. Let it set na mga 5 to 10 minutes na walang takip para mas didikit pa yung sesame seeds natin. Meron pa tayo natitirang 8 banana cheese balls na ubusan na kasi ako ng dough. Pwede nyo ito i-coat ng breadcrumbs, then fry natin ito. Meron na kayong crispy banana cheese balls. Guys, pay attention sa part na to, okay? Dahil ito ang madalas na nagiging problema sa butchi, yung pumuputok siya. Dapat po yung mantika natin ay hindi boiling hot. Once may nakikita na kayong bubbles sa bottom ng inyong pan, pwede na yung oil natin. Or better yet, gumamit kayo ng barbecue stick. Dip nyo sa oil, pag may nakikita kayong bubbles sa dulo ng stick, ready na yung oil natin for frying. And I suggest pang magpiprito kayo, dapat deep fry siya. Kasi lulutang yung ating butchi once na luto na. Paano siya lulutang kung yung oil natin ay kakarampot lang? Gumamit kayo ng malalim na pan para makatipid kayo sa oil. At eto importante, yung setting ng ating apoy o kalan ay dapat consistent na nasa medium-low heat lang yan. Hindi malakas, hindi rin masyadong mahina. Pag malakas yung ating apoy, chances are lulubo masyado yung ating butchi, tapos pag nahanginan na, nagde-deflate siya. Constantly rotate your butchi para even yung pagkaluto neto. Then once na lumutang na, signal na luto na ito. Huwag muna agad hahanguin. Fry muna natin ito ng mga a minute or 2 para chewy yung texture ng ating butchi at crispy yung sesame seeds niya. Drain natin yung excess oil using paper towel. And ready to serve na at pwede na natin ibenta ang ating cheesy ube banana butchi. Try nyo to guys, promise masarap siya. Sigurado akong magugustuhan ng inyong pamilya at syempre ng inyong mga suki. Sa ating costing, baka magtataka kayo sa ating bintahan, malalaki po kasi yung size ng ating butchi. Dahil for family consumption lang naman tong ginawa ko. Kaya kung gagawin nyo siyang pangbenta ay pwede nyo bawasan yung laki ng inyong butchi.
And disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa retail price or pintahan ng ating Buchi ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!